Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sulugo. Taong 1996, Tangub, Misamis Occidental. Itong mga panahong ito, kararating lang ni Sulugo sa bayan ng Tangub. Nadapo siya sa lugar na yon, hindi para magbakasyon, bagkus ay para magbanat ng buto. Malayo man ang kanyang pinanggalingan, alang-alang sa pangarap at pamilyang kanyang naiwan, naging matatag siya. Ilang beses man siyang makaramdam ng pangungulila, hindi niya yun gaanong iniinda. Sa bayan kasi ng Tangub, di hamak na mas malaki ang pasahod kumpara sa kanila. Magaan lang din noon ang kanilang trabaho, lalo pat kabilang siya sa mga nagmamando sa trabaho nila. Parte ng isang konstruksyon itong si Sulugo na naatasang bumuo ng mga gusali at bahay sa lugar. Kasama niya palagi noon ang inhinyero, tagadala ng mga gamit nito. Sa loob ng ilang buwang pananatili niya sa Tangub, naging maayos naman ang lahat. Tuwing umaga, paspasan ang kanilang trabaho at tuwing gabi naman, masasayang inuman para sa kanilang grupo. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginagawa na siya namang nakasanayan na nila. Minsan nga, doon na natutulog ang iilan nilang mga kasama sa kanilang tinutuluyan sa kadahilan ng wala na itong lakas para umuwi sa kanilang mga tahanan. Hindi naman yung problema para kay Sulugo, gawa ng tinuturing na din niyang pamilya ang mga ito. Isang hapon, matapos ang kanilang trabaho, meron silang nasagap na isang balita ukol sa pagkawala ng 2 bata sa bayan ng Tangub. Malapit lang yun sa kanilang tinutuluyan, kung kaya't hindi ito naging mahirap para malaman. Ayon sa pamilya ng 2 biktima, hindi na nakauwi ang kanilang mga anak galing eskwela. Marami naman doong nakakita pero ni isa sa mga ito walang nakapagturo. Dagdag pa ng ama ng mga bata, malabong kunin niyo ng kung sino man sa kadahilanang madudungis ang kanilang mga anak. Wala din silang kaya sa buhay para pagdiskitahan ng mga ito. Matapos yung malaman ng kanilang grupo, wala naman silang ginawa kundi ibigay sa otoridad ang pagreresolba sa problemang yon. Lumipas pa ang mga araw, bigo pa rin ang mga taong malaman ang motibo sa pagkawala ng mga batang yon. Dahil sa nagkataong meron silang kasamang albularyo sa trabaho, kaya na may naging maugong ang tungkol sa pangbibiktima ng mga aswang sa kanilang lugar. Ayon sa albularyo, madalas talagang mangyari ang ganoong bagay tuwing sumasapit ang kalagitnaan ng buwan at ang kabilugan nito. Ilang beses na din nilang sinubukang kitila ng buhay ang mga nilalang na yon, pero sadyang madudulas ito. Nang marinig naman nila Sulugo ang kwento ng kanilang kasama, itinuring nila yung biro. Bilang mga taong galing sa maunlad na komunidad, hindi nila pinaniniwalaan ang pag-iral ng mga ganoong uri ng nilalang. Para sa kanila, isa lamang yung panakot sa mga bata at wala ng iba. Kinagabihan noong mismong araw na yon, kasalukuyang nag-iinuman ang kanilang grupo. Habang tumatagal ang kanilang pagsasaya, mas lalo silang kinukumbinsi ng kanilang albularyong kasama na totoo ang mga aswang sa lugar ng Tangub. Ayon dito, naninirahan din yun kasama nila, nagkukubli sa kaanyuan ng isang ordinaryong tao. Mariin din itong pinanindigan, malawak ang saklaw ng pandama at pandinig ng mga aswang. Maaaring habang nagsasaya sila roon, pasimpleng pinagmamanmanan sila ng mga ito. Dahil sa mga bagay na paulit-ulit ipinipilit ng kanilang kasama, dumating na nga sa puntong medyo na rin din na itong si Sulugo.
Bakit mo ba pinagpipilitan ng mga katang-isip na yan? Ay nako, nagsasaya tayo rito tapos sinisira mo. Matapos niyang makapagsalita, agad naman siyang tumayo para magpahangin. Makalipas lamang ang ilang minuto, pagbalik niya sa kinaroroonan ng mga ito, nasipat niya ang kanyang mga kasama na seryosong nakikinig sa istorya ng albularyo. Sa isang iglap, naramdaman niya ang pag-iinit ng kanyang katawan na siyang naging sanhi upang sapakin niya yon ng walang pag-aalinlangan. Paglapat ng kanyang kamao sa mukha nito, bigla naman yung napatitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Dahan-dahan naman itong inialis sa kanyang mukha ang kamao ni Solugo, sabay sagot doon ng, "Kahit ilang libong beses mo pa akong pagsusuntukin, hindi mo ako masasaktan. Ano ba ang kinagagalit mo sa katotohanang sinasabi ko? Masyado namang makitid ang utak mo. Pag purong kasinungalingan, naniniwala ka. Pero pag katotohanan, galit na galit ka." Dahil sa sinabi ng kasama nila, doon niya napagtanto na mali siya. Upang hindi na lumala ang sitwasyon, nagpasya itong si Solugo na lumabas sa bahay na yon. Doon muna siya pansamantalang nanatili hanggat hindi pa tapos ang inuman ng kanyang mga kasama. Mariin niya ding pinag-isipan ang nagawa niyang pagkakamali at kung papaano yun maitutuwid sa pamamagitan ng paghingi ng tawad. Alam niya sa kanyang sarili na hindi yun ang oras para siya ay magpaumanhin, kaya na may minabuti niyang mag-isip ng tamang araw para kausapin ang kasama nilang albularyo. Sa paglalim pa ng gabi, napapansin niyang nawawala na ang tawanan sa loob ng kanilang bahay. Nang mapansin ni Solugo na parang natutulog na ang mga ito, dahan-dahan naman siyang tumayo para pumasok. Habang binabagtas niya ang daan, bigla naman siya noong napatahimik nang makarinig siya ng kaluskos di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Sinasabayan niyo ng isang kakaibang huni na siya namang nagdudulot ng takot sa kanyang katawan. Dahil dito, minabuti niyang manatili sa kanyang kinatatayuan para magmasid at makiramdam. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang muli siyang makarinig ng kakaibang pag-ungol sa paligid. Alam niyang papalapit na yun sa kanya, kaya't nagpasya siyang tumakbo ng mabilis papaloob ng kanilang bahay. Sa puntong yon, nanginginig na ang buong katawan ni Solugo dahil sa takot. Matapos niyang maisara ang pinto, agad naman siyang napaupo sa gilid nito habang naghahabol ng kanyang hininga. Subalit, hindi pa man siya tumatagal sa lugar na yon, muli na naman niyang narinig ang animoy pagkarit ng kung anong bagay sa dingding ng kanilang tinutuluyang bahay. Ano man ang nilalang na nasa labas, nasisiguro niyang hindi ito pangkaraniwan. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, dali-dali naman siyang tumayo para puntahan ang mga kasama niyang nagpapahinga. Pagdating niya sa silid, bumungad sa kanya ang kasama nilang albularyo na tahimik na nagmamasid sa isang maliit na siwang ng dingding. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman siya nitong sinenyasan na tumahimik. Ayon sa kanyang kasama, may mga naligaw na aswang sa bahay nila. Hindi nito mawari kung bakit yun napadalaw, lalo pat wala namang bata sa bahay na kanilang tinutuluyan. Dagdag pa nito, hindi lang 2 aswang ang nasa labas noong gabi, bagkus ay nasa 5 ang bilang nito. Mariin ding inilahad sa kanya ng albularyo na kung nahuli siya ng pagpasok sa loob ng kahit isang segundo, paniguradong may kalalagyan siya. Upang mapatotohanan ng kanyang kasama ang mga sinasabi nito, nagpasya yung pasilipin siya sa labas ng bahay. Pagsilay niya sa kanilang bakuran, bumungad sa kanya ang mga taong hubot-hubad, naglalakad ng nakatuwad
at merong mga galamay na lumalabas sa bunganga nito. May mapupula din yung mga mata at gumagawa yun ng kakaibang huni sa bawat paglakad nila. Ang labis pang ikinakatakot doon ni Sulugo ay ang pagkabali ng mga buto nito na parabang wala lang yun sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman ng albularyo na namumutla na siya, agad naman siya nitong hinawi sa siwang ng dingding, sabay wika sa kanya ng, "Ano, naniniwala ka na? Hindi porket hindi mo nakikita, hindi na umiiral. Tandaan mo, merong mga bagay sa mundong ito ang nakakubli, naghihintay ng pagkakataon para mabunyag." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti niyang umupo na lamang sa tabi ng inhinyero dahil sa takot at kaba na kanyang nararamdaman. Sa pagsapit ng umaga, animoy lasing na lasing pa rin itong si Sulugo. Kung ang kanyang mga kasama ay nahimasmasan na, siya noon ay parang aligaga at tipong hindi makakilos ng normal sa bahay nila. Dahil sa kanyang aksyon na ipinapakita, nagdesisyon ng kanyang mga kasama na wag na muna siyang papasukin. Hindi naman siya tumutol sa pasya ng mga ito, lalo pat wala talaga siya noong ganang magtrabaho. Bago umalis ang kanyang mga kasama sa bahay, inabisuhan siya ng kasama nilang albularyo na uuwi yun ng maaga para samahan siya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, ngumiti lamang siya habang nagpapasalamat. Sa pag-alis ng kanyang mga kasama, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang mahiga habang patuloy na pinag-iisipan ang mga nangyari noong gabi. Pakiramdam niya, magmula noong nasilayan niya ang mga nilalang na yon, malaking parte na sa kanyang kaluluwa ang nabago. May hangarin din siya noong matuto sa mga lihim na karunungan, gawa ng labis siyang nababahala na baka dumating ang panahong muli na naman niyang makainkwentro ang ganoong uri ng mga nilalang. Lumipas pa ang ilang oras, nagdesisyon siyang maglakad-lakad sa baryo. Salungat sa lugar na kanilang pinagtatrabahuhan ang kanyang pinuntahan, nang sa gayoy hindi siya makita ng mga kasama niya na abalang-abala sa pagtatrabaho. Naging pagkakataon na din yun ni Sulugo para makagala, lalo pat bihira lamang silang magkaroon ng oras para lumabas at magmasid sa kagandahan ng bayang kanilang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nasipat niya ang napakaraming mga tindahan sa sentro. Buhay na buhay ang lugar na yon dahil sa dami ng mga parokyanong bumibili sa mga tindahang naroroon. Maya-maya pa, nang marating niya ang unahang bahagi nito, doon niya nasilayan ang iilang mga panauhing nakatayo sa tabi ng kalsada at seryosong nakatingin sa kanya. Sa estado ng pagtitig nito, animoy meron yung kakaibang binabalak. Para makaiwas itong si Sulugo, agad naman siyang lumihis ng daang tinatahak kahit hindi naman talaga siya tutungo sa lugar na yon. Habang binabagtas niya ang daan, maigi naman siyang nakikiramdam sa kanyang likuran sa paniniwalang sinusundan siya ng mga ito. Pagdating niya sa dulong parte ng lugar, bumungad sa kanya ang isang antigong kubo kung saan doon niya nasilayan ang isang matandang gumagawa ng walis. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali naman siya doong lumapit upang makisilong pansamantala. "Oh, anong kailangan mo rito?" Bungad ng matanda matapos siya nitong masilayang naglalakad papasok. Nang marinig naman ni Sulugo ang sinabi nito, agad naman niya yung tinanong ukol sa isang personalidad. Yun na lamang ang naisip niya noong rason para lamang matakasan ang mga taong kanina pang bumubuntot sa kanya. Manong, mawalang galang na.
Alam niyo ba kung nasaan ang bahay ni Federico? Sabi kasi sa akin dun sa merkado, dito siya nakatira. Sagot ni Sulugo. Matapos niyang makapagwika, nasipat niya ang matandang sumilip sa likurang bahagi niya. Pagkunot ng noo nito, agad naman siyang napalingon sa likod at kasabay nito ang pagsilay niya sa mga panauhin na kanina pa palang nakatayo roon. Habang paisa-isa niyang pinagmamasda ng mga taong yon, ramdam na ramdam niya ang pagiging kakaiba nito sa mga taong madalas niyang nakakahalubilo. Hindi mawari noon ni Sulugo pero may kutob siyang hindi mga tao ang nilalang na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, napansin niya ang isa sa mga ito na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang ilang metro na lamang ang layo nito sa kanila ng matanda, bigla naman yung tumigil habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang ituro siya nito na parabang meron siya doong nagawang mali. Siguradong sigurado si Sulugo na yon ang unang beses niyang masilayan ang matanda, kung kaya't iniisip na lamang niyang baka nagkamali lang ito sa taong sinusundan nila. Habang hindi pa naman lumalala ang mga pangyayari, inabisuhan siya ng matandang nilapitan niya na huwag gaanong malikot sa kanyang kinaroroonan. Iwasan niya ring magsalita ng kung ano-ano, gawa ng hindi yun nagugustuhan ng mga nilalang na naroon sa kanilang harapan. Pag-atras niya ng bahagya, doon niya nakita kung papaano mag-usap ang dalawang matanda. Kahit hindi niya gaanong nauunawaan ang pinagsasasabi nito, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magtiwala. Sa isip-isip niya, kapag nilaglag siya ng matandang yon, katapusan na niya. Matapos ang pag-uusap ng dalawa, tanging pagbuntong hininga na lamang ang kanyang nagawa nang masipat niya ang mga panauhing yon na unti-unti nang lumalayo sa kanila. Pagdikit ng mukha nito sa kanyang pisngi, pasimpleng bumulong naman ito ng, Umuwi ka na. Ikaw ang kailangan nila. Huwag ka nang dumaan sa baryo dahil sigurado ako nakabantay na sila roon. Dito ka dumaan, ligtas ka rito. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong itinuro sa kanya ang daan sa gilid ng palayan. Dahil sa wala na din siya noong pagpipilian, kaya na may minabuti niyang sundin ang habili ng matanda. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang pagmamasid niya sa paligid. Pagsilay niya sa kanilang bahay na tinuluyan, doon na lamang siya unti-unting nakaramdam ng kapanatagan. Sakto lang noon ang pagpasok ni Sulugo sa pagdating ng iba pa niyang mga kasama. Sa pagsapit ng gabi, ni isa sa kanila walang kaide-ideya sa mga mangyayari. Yung kasama nila noong albularyo, halos hindi na nila gaanong makausap, gawa ng panay lang ang pagtango nito habang tulalang nakatitig sa labas ng kanilang bahay. Hindi rin ito nalapatan ng anumang gamot si Sulugo sa kadahilan ng huli na din ang pag-uwi nito. Makalipas pa ang ilang oras, pagtungtong ng 9:00 ng gabi, doon na nila narinig ang pagsialulungan ng mga aso sa paligid. Bahagya sila noong tumahimik para makinig, subalit hindi rin naman gaanong tumagal ang alulong na yon. May iilan din sa kanilang nagbiro ukol doon, ngunit hindi na nila ito pinakinggan. Dahil sa mga nangyari, tila bang naging seryoso ang animoy pagkakatuwaan ng kanilang grupo noong gabi. Lahat sila maiging nakikiramdam sa paligid ng anumang kaluskos na kanilang maririnig. Maya-maya pa, habang nag-uusap itong si Sulugo at ang kanilang inhinyero, nasipat nila ang kasama nilang albularyo na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagharap nito,
Katapatan naman itong inilahad sa kanila ang katotohanan sa likod ng mga nangyayaring kakaiba noong gabing yon. Makinig kayong dalawa. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kayo ang pakay nila rito. Nasisiguro ko, ang kan ni Altang ang naririto. Galit sila sa dayo at maaaring yon ang kanilang rason kung bakit sila nang gambala dito. Kapag nakaligtas tayo ngayong gabi, pakiusap umalis na kayo dito sa Tangob kinabukasan. Hindi sila titigil hanggat hindi kayo namamatay o umaalis dito sa aming lugar. Alam kong meron pa kayong importanteng lakad dito, pero alang-alang sa kaligtasan ninyo, pakiusap, sundin ninyo ang mga habiling ko. Hindi ko na ito uulitin. Nababahalang wika ng albularyo. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, bakas sa kanilang pagmumuka ang labis-labis na pagtataka. Akala nila niloloko sila ng kasama nilang yon, pero pagtungtong ng 10:00 ng gabi, doon nila napatunayan ang bawat katagang binitawan nito sa kanilang harapan. Habang nagmamasid sila sa paligid, nasipat nila ang iilang mga malalaking aso na mabilisang tumatakbo papaikot ng bahay. Nag-aangil ang mga ito at naglilikhayo ng kakaibang tunog sa bawat hakbang na kanilang ginagawa. Maya-maya pa, bigla naman silang napasigaw nang maramdaman nila ang pag-uga ng bahay. Nagsikaripas na dinoo ng mga aso na nagpapahinga sa ilalim, indikasyon na hindi pangkaraniwang nilalang ang sumalakay. Dahil dito, wala namang nagawa sila sulugo kundi ang manalangin habang nananatiling nakadikit sa kanilang mga kasama. Yung albularyo nila noong kasama, panay na ang pag-ihip ng mga usal sa hangin, pero hindi ito sapat para maitaboy ang mga aswang. Sa pagdating ng puntong pilit ng tinutumba ng mga nilalang ang kanilang tahanan, napilitan na silang kumuha ng armas upang maipagtanggol ang kanilang sarili. Lahat sila tahimik na nakikiramdam, handang umatake sa kahit na sinong pumasok sa pinto ng kanilang tahanan. Sa isip-isip noon ni Sulugo, anuman ang mangyari sa kanila, tinatanggap na niya. Dahil kasi sa mga nangyayari, nasisiguro niyang wala na silang kakayahan na manatiling buhay hanggang umaga. Sa pagsapit ng hating gabi, unti-unti na nilang narinig ang paglangit-ngit ng pinto. Naging normal na din sa kanila noon ang pag-angil ng mga aswang na animoy kanina pang nagpupumilit pumasok sa loob. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat ng albularyong na itutulak na ng mga aswang ang pinto, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na harangan ito. Kahit karamihan sa kanila ay nanginginig na ang mga katawan, buong tapang pa rin nilang sinunod ang nais nitong mangyari. Habang nakikipagbuno sila sa mga aswang, rinig na rinig nila ang mga katagang sinasabi nito. Sa pagkakatanda ni Sulugo, 4 na salita lamang ang naibibigkas ng mga aswang habang patuloy nitong tinutulak ang entradang pinto ng kanilang tahanan. "Buksan niyo ang pinto! Buksan niyo ang pinto!" Pabalik-balik na wika ng mga aswang sa kanila. May mga pagkakataon ding pilit sila nitong tinitigal po, pero dahil sa karunungang tanga ng kanilang kasamang albularyo, kaya na may nagagawa nitong makontra ang malalasong dila ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, kitang-kita ni Sulugo kung papaano umiyak sa harapan niya ang inhinyero. Habang pinipilit nitong harangan ng pinto, paulit-ulit nitong sinasabi sa kanila na kailan may hindi na siya babalik sa lugar na yon. Dagdag pa nito, bukas na bukas mismo, aalis na sila sa Tangob kahit meron sila doong maiiwang proyekto. Nangako din yun sa kanya na isasama siya kahit wala pa silang natatanggap na bayad
sa may-ari ng gusaling ginagawa nila. Sa pagtungtong ng alauna ng madaling araw, doon pa lamang nag-umpisang kumalma ang buong paligid. Ayon sa kanila, wala na silang dapat ipagkabahala sa kadahilan ng sumapit na ang oras ng pamamahinga ng mga aswang. Naniniwala ang albularyo, sinuman sa angka ni Altang ang manatili hanggang 2:00 ng madaling araw, mamamatay ng walang dahilan. Sumpa na kasi yun sa kanilang angkan dahil sa minsan nilang pagpapalaganap ng salot sa kabuuan ng bayan. Dagdag pa nito na sa kabila ng masasayang tao sa lugar nila, nagkukubli ang isang sikreto tungkol sa madilim nilang nakaraan. Kinabukasan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, dali-dali na silang tumungo ng inhinyero patungo sa pantalan. Pagsilay nilang papaalis na ang isang barkong hindi naman patungo sa kanilang lugar, nagpumilit na sila doong sumakay. Magmula noon, naging panatag na ang kanilang sarili dahil alam nilang malayo na sila sa panganib. Kalakip ng kanilang pag-alis ay ang pangakong kailanmay hindi na sila babalik sa lugar na yon. Lumipas pa ang mga taon, namuhay si Sologo bilang mekaniko sa kanilang lugar. Tinalikuran na niya ang dati niyang gawain dahil sa ayaw na niyang maulit pa ang mga ganoong pangyayari sa buhay niya. Magpahanggang sa ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa kanyang alaala ang minsang pagkakaroon nila ng komprontasyon sa angkan ni Altang. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe naman yung angka ni Altang, no? Ayaw ng mga dayo sa lugar nila. Pero alam nyo kung bakit ko rin naisipan na ayaw nila ng dayo? Sa akin lang siguro kasi sinisira nito nila Sulugo yung kagubatan. Isipin niyo yun Kasi hindi ka naman makakagawa ng isang estruktura kung wala kang binubungkal na lupa, tinutumbang mga puno, o kung ano pang mga likas na yaman. Siguro ito rin yung pinoprotektahan talaga ng angka na to Kaya ayaw na ayaw nila na merong dayo. Tas ang masakit pa nito, yun nga, may tinatayo silang kung anong gusali. Siguro para mapigilan yun, dinaan lang nila sa pagkawala ng mga bata. Yun lang siguro yung ginawa nilang first step para kumalat yung balita. Tapos nung kumalat na, iisipin, kasi ito si Sologo hindi naman naniniwala sa mga aswang kaso yung albularyo na taga roon na nga yung nagsabi na totoo yung mga yun. Tas nung nasaksihan ni Sologo, ayun, tameme siya, di ba? Halos pangungutin nga siya tsaka hindi siya makatulog dahil sa takot. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.